Hello mga amigo, amiga. For those of you who don't know me, my name is Henry Posadas. I'm a director, cinematographer, and photographer. Um, this year, I shot a very, very short film with my wife and son, Migs Posadas. And instead of showing it sa YouTube, like what I usually do, I decided to invite some friends and have a film showing at Fort Bonifacio. When you post sa YouTube, there's a possibility of reaching a lot of people. Pero nawawala yung sense of community. So sabi ko, parang mas okay siguro if I invited friends and showed them my work or showed them my film. Kasi parang ano din it's personal for me. I'd rather invite people who I know and share it with them. Wala lang, it's hard to ask I why I create stories or what inspires me to create a story. Other people paint, other people draw. I make films. I make my own personal film. Which is completely different from commission work. Most of what I consider my film are topics that are close to me, close to my heart. And I have no reason why I do it. There's no financial reason for it. I just have this urge to shoot film. This particular story, just like a lot of stories that I made, just popped out of my head. The very moment I thought about it, buo na siya. And that's usually the way I work. I usually know the beginning, the middle, and the end of the story right away. Parang siya yung nagkikwento sa akin eh. So if you're asking me how this story came about, honestly I cannot say. All I can say is it's an inspired work. Yung film, I don't want to preempt it. Let's just say it's about a father giving a lifelong lesson to his son. Yun eh. I decided to do this because I felt na this is a film that's personal for me and I wanted to share it with people I know. So I guess half of you, kaibigan ko. Anyway, I hope you guys can come kasi magiging masaya to. Most of the people coming there are actually our friends. So it's a chance for us to introduce our work and to introduce short filmmaking and independent filmmaking for those who are not familiar with the form. Ako si Mico Michelana. Yun. Sabi ko, nagsimula siya with a movie eh. Grade 5, hindi ko lang ilang taon ako noon. Lumabas yung Scream. Pinanood namin na sa family, sobrang enjoy, takot lahat. Tapos dun ko na, I think yun yung introduction ko sa idea ng director eh. Dahil lahat sila nagda-name drop na John Carpenter movie, ganyan, mga movies na gusto kong mapanood eh. Siyempre, yun yung bawal, yun yung gusto kong panoorin, mga horror. And then sila, alam na nila. They knew the directors, ganyan. So, so, pwede mo pala, that's one way of looking at movies. Pwede mo siya tingnan through the directors. Meron akong tito na may video cam, and nakita ko, shoot kami, di ba, ng mga family, hi, ganun. But then, we would watch it after sa bahay. Tapos nakita ko, kamukha lang rin to ng mga ginagawa nila. ng mga iba kong, di ba, ng mga movies. After nun, na-realize ko na parang may video camera and then parang it all came together and I could be making movies. I could be the director. So, yung buong time na yun, ang tagal, siguro mga 1 year or more than a year kung kinukulit yung parents ko to buy a camera. So, doon na nag-start yun. Tapos, eventually, when they gave in, binigyan ako, nakabili kami ng camera. Ayun. Parang, kapag nabobore kami yung cousins, nag-shoot kami. Yung long time, we shot that mga 2 years ago na. Medyo matagal na rin yun. Pero the script, actually, was a year older pa. So, yung long time kasi, it was talagang sinulat na script siya. It was an actual script na I had for a long time before we actually shot it. Dito naman sa Jograd, medyo run and gun. 18 ang cast. Tapos yung crew, kami lang ni Micah.
So, madaming mga, madami kami, pero it was just me basically holding the camera. And that's it for the crew. And then, yung process naman ng writing ng Jograd was, ano rin eh, kita-kita lang sa gabi, beer or coffee I think, tas spam. Kasama ko sila, Paolo, yan, yung mga talents. Sit down, tapos, anong gusto nyo gawin? Sulat ng jokes, sulat ng mga story. Tapos, ito, pwede to, hanggang makatapos kami. Parang ina-outdo lang namin yung isa't isa, magpapatawa ako, magpapatawa siya, and then, kung ano yung pinaka nag-stick, yun ang sulat namin. Tapos, so nakasulat siya as a structure, and then at the same time, sa shoot itself, madami pa rin lumalabas, may mga magtatry mag-joke, what if ganyan? So, sige, kung ang pinaka-driving force kasi ng Jograd is to make us laugh eh. And then, nakaisip kami ng character, Sergeant Jograd, which is a mix of parang si Babalu. Parang siyang Babalu na medyo personable. Hindi siya as aggressive. May parang, may innocence na Babalu ba eh. Kasi si Babalu Oo. kasi mahilig insulto. Oo, yung parang yung nagpapakasiga. Alam mo yun, si Babalu, nagpapakasiga siya, pero alam mo naman deep inside, hindi mo siga to eh. Pero mas aggressive eh, mas in your face si Babalu eh. Si Jograd parang mas innocent. Ewan ko, baka ini-impose ko lang rin yun sa character kasi kasi may innocence talaga si Paolo na innate sa kanya eh. Na parang kahit yung galaw niya, yung gait niya, nakakatawa na. Alam mo yun? And so, actually madali magsulat ng jokes kapag ganyan eh. Kasi actually most of the characterization talaga sa kanila eh. Kunyari isang line, sabihin mo, ako si Sergeant Jograd, na ganyan-ganyan. Tapos sasabihin niya, tapos, hindi. Tapos sulat kami. Tapos hanggang maging nakakatawa siya, papasabi ko lang sa kanya. So, ganun. Yellow pad and a litro ng Coke ang puhunan namin sa writing process, bale. Yung process ko kasi ng pagsulat ng script for itong mga kinds ng siguro, bit by bit eh. Siguro, magkakaroon ako ng, of idea. Magkakaroon ng seed ng idea and then, magsusulat ako for siguro mga few pages hanggang tumigil na ako sa katawa. Ginagawa ko kasi talaga, as in, mag-try ako, tas try kong takutin sarili ko habang nagsusulat and then kapag hindi na ako natatakot or hindi na ako natatawa, I stop. Kapag mayroong sinulat na scene na hindi ko alam kung saan ang galing, pati ako na-shock, parang tuwang-tuwa ako doon. Meron mga, like, dun sa mga bago kong scripts ngayon, meron akong mga scenes na parang saan ang galing yun, pero solid. Basically, ang rule of thumb ko is kapag hindi na ako nag-enjoy, I stop. Kasi feeling ko, mahalata eh. Alam mo yun, mahalata kapag hindi na ako nag-enjoy dun sa, at least dun sa bit na yun. So, kunyari kapag may part na hindi ako nag-enjoy sulatin, feeling ko natatranslate eh. Yung long time inspired siya ng Coen's Serious Man. Yung movie na Serious Man. Meron siya ng short bit dun na medyo naisip ko yung idea for long time. And then, palagi akong bumibisita sa friend ko, yung kung saan kami nag-shoot actually. Yung bahay na yun, that exact area. Kaya sobrang clear sa utak ko. Palagi yung random nilang pupunta doon, may dalang beer. Then, random person from high school, from grade school, andun. Parang, okay, so siya kasama namin uminom ngayon. So, okay. And then, eventually, never ko na sila makita. Kasi talagang, parang may random mga tao lang na doon ko na, and then doon nag-spring out yung idea. Gumawa ko ng 2 pelikula for October 6. And itong mga films na to, were made out of love. They're saka fun siya. Talagang ginawa siya to be seen in a crowd, hindi on a little screen sa YouTube. Kaya parang, sobrang, ko yun eh, gusto kong makita ng madaming tao, pero ayoko makita nila sa maliit na screen. I want people to see it with a crowd. Kasi I've been showing it that way eh. Even if it wasn't made on a big budget, ginawa pa rin siya with the intention of being seen with a crowd. Kasi parang, ganun ko siya nakikita eh, to be seen. Kaya, ang dami nagsabi sa akin to put it on YouTube, sa Vimeo, or whatever. Pero, ayoko lang kasi ng idea na okay, mas madaming ang makakapanood, pero they'll be watching it sa maliit na screen or sa baka 144 resolution lang or something. Hindi ko masyado kontrolado and maliit eh, and wala kang crowd. Feeling ko yun ang pinaka-important na these are movies that are parang intended talaga to be seen with a crowd kasi it's fun and alam mo yun, masaya siya eh. Hi,
Ako si Greg Rodriguez, the third. Yun. Greg, paano ka nag-start mag-filmmaking? Yun, bali, mahaba-haba pa siyang storya. Pero yung short niya is, nag-start ako, umaarte ako. I mean, from singing, tapos umaarte ako ng bata ako. From children's shows and stuff. Pero, growing up, nung napunta ako sa theater, natuwa talaga ako doon sa process kasi. Parang, yung mga nakikita kong directors, from theater to film, lalo na yung film nakikita ko nagpapalit sila ng magazine and whatever. May sumusukat-sukat. Sabi ko, ano ba yung mga sukat-sukat na yan? Parang, ang hirap na ito, pero parang mas masaya yung trabaho nila kaysa ako. So, from there on, nagustuhan ko talaga yung film. And, tsaka in a way, dream din namin siya ng dad ko. Dahil yung dad ko naman nagde-direct sa theater. Pero, yung ideas niya nun, pakiramdam niya, parang limitado siya sa stage. Gusto niya rin yung film thing. Yun. Kasi, nag-start, yung family kasi namin very art-oriented. Parang, ang problem ko nung bata ako is, nagpipinta ako, di ba? Tapos tumutugtog ako, tapos kumanta ako, to a point, sumasayaw, tapos umaarte din ako. Parang, walang use sa career yun. Yung lahat ng yun. Saan ko siya lalagay? Di ba? And then eventually, nakita ko to isang medium na to, film, na parang, shit, lahat nandito. Pwede kong gamitin lahat. Music, cadence, di ba? Acting. Para siyang, life hack. So yun, film. Kasi nandun lahat. Magagamit ko siya lahat. So yun. Paano ka nag-aaral film? Ayun, naghanap ako ng school dahil naniniwala ako sa education din. Sobrang niwala ako dyan na parang late na rin nasa 20s na ako noon Parang galing ako sa ID Industrial Design. Tapos parang ayoko namang hula-hula. Experience ko na siya sa ibang arts Iba din yung may disiplina. Ang hinahanap ko yung disiplina Hinahanap ko rin yung taong magsasabi sa akin na pangit yan. Alam mo yun? Iba ganun yung personality ko. Parang kailangan mo akong ganun. Kasi yung utak ko, so much I love freedom, masyado akong kawala. Masarap yung feeling na yun nakawala ka Pero, wala akong kinararatingan. So, kailangan ko talaga nang iipit sa akin at may irita ako na parang gusto ko tang suntukin, ba't mo ako dinidisiplina? Kailangan ko yun. And so, nag-aaral ako ngayon sa Marilu Diaz Abaya Film Institute and Art Center. Yun. Bali, from there on, yun. Tama yung hinala ko na dun nga yun. Dun ko kailangan gawin. Ang first experience ko behind the camera is yung mga drills namin doon sa film school. So, ang saya niya kasi actually, nung pumunta kami doon, wala sa aming may alam talaga paano mag-shoot. Alam ko yung process kasi umaarte ako, nakikita ko lahat yan. To a point, bad habits pa yung mga iba nakita ko, nagsisigawan lahat. Pagdating ko doon, actually, first shoot ko, nasanay ako yung mga AD, nagkakaroon, natratan. Tapos parang unang shoot ko, nababagalan ako. Tapos eventually doon ko natutunan na kaya pala, iba kasi yung sistema iba yung sistema ni Direk na, which I really love up today, na hindi ko pala kailangan magsisigaw, no? Pwede palang i-pre-prod na lang yan Yung film ko naman na Mami, nag-start yan as alam nung friend ko na film school na ako, or bassist sa band. Lagi kami usually naglalakad, umiinom, tapos whatever, kahit anong pwede mong gawin. Parang nag-isip siya ng mga storya. Tapos isang lumabas isang comedy about sa isang guy na kasi lagi kami kumakain sa Mami Mamihan sa may junction. Walking distance lang from our house Lalakad namin yung madaling araw. Mamami kami for no reason. Naisip niya lang, ano kaya gawa ka story ng isang guy na hanap ng mami, tapos wala siyang mahanap, tapos nagkamalas-malas siya. Eventually, nung nabili niya, pinamigay niya lang din. Alam mo yun? Nangyari na sa akin yun hindi sa akin nangyari. Sabi lang nung kaibigan ko nung elementary ako, ang tanga siguro nung taong bibili dito sa kantina sobrang haba, tapos biglang pagdating sa dulo ayaw na niya. Tapos may lumapit sa amin, sabi niya, ayoko na, sa'yo na lang. So parang, natawa ako sa idea na yun. So yun yung pinanggalingan nung idea. Sa film school, ni-revive ko siya, tinry kong gawin. Pero, alam niyo naman sa filmmaking, minsan, kailangan mong isipin. Minsan di mo alam Isipin mo, bakit ayaw ko tantanan tong story na to? Inumang lasing lang yun I have to know it. It so happened, during those times, maaga ko siyang sinulat kapal kasi ng mukha ko. Parang August pa lang pabibo masyado, sulat ako agad. Wala pa kami sa writing, sulat-sulat na ako.
First day pa lang namin sa writing ng class. Sulat agad ako. Kasi para mahaba yung time ko paggawa sa film ko. So, months siya inabot. Hindi ko lang ba't yun yung iniisip ko na storya. Tapos parang, during that time din, galing lang din ako dun sa my experience with, I'm very close to my dad. As you know, sabi ko nga, dream namin yung film school. Parang, at that time, he just, kamamatay niya lang. Parang, pumasok kami, na-delay kami dahil sa undoy. Tama ba? Hindi. May mga baha nun. Na-delay kami August, naging start ng school namin. Namatay yung dad ko by, I think, June ng cancer. So, by that time, goal ko na rin yung for my dad, those things. And I wanted to do it for myself. Hinanap ko pilit yung connection nung storya sa buhay ko. And eventually, from a comedy, surprisingly, yun nga pag nagsa-start ka, minsan pretentious ka pa no? Parang, kailangan ganito maraming commentary, social commentary sa mundo, no? So, kunwari, mga poor people, dami mong hinanap, tapos yun yung una ko. Hindi pumapasa. Ang dami kong drafts, yung comedy na. Eventually, just one day, pack. Nalala kong bakit. Nung bata pala ako, dalas din namin magmami ng dad ko. Pupunta lang kami for no reason. Kinakain lang namin. Hence, from that on, nalaman ko na yun yung story ko. About a guy finding the reason ba't kailangan niyang gawin lahat yun. Kaya pala nag-click. Kaya nag-click yung story up. Ayun, pinilit ko siyang comedy. Una kong title, The Mami Returns. Pretentious ko talaga Parang gano'n. Tapos may comedy siya, tapos may political shits. Tapos, na-realize ko, hindi pala yun yung story ko. And then it morphed to something else. Bakit important ang public viewing? Important yung public viewing. Yung mga unang runs din ng Mami before, parang limited. Hindi naman ako ganun kakilala. Isang unang film ko lang yun. Iba yung nanonood ka sa kahit medyo malaking screen, no? At hindi siya sa bahay mo. At hindi siya sa YouTube. At hindi mo siya i-replay. At pagkatapos nyo manood, magkukwentuhan kayo ng audience. Iba yung kaya siya cinema Hindi siya streaming video. Malayo experience. Kaya, it's that experience of watching it and ang bilis ng reaction. Nagustuhan ba nila? To the point, bisan, kahit mapangitan gusto mo rin, gusto mo marinig agad ramdam mo lang yung audience pag nanonood ka with them. So, yun. Kaya, na-excite ako kasi, kakaroon siya ulit chance sa public viewing. And, you just love it. After public viewing, you talk with your friends. Alam mo yun? Na, nalalaman mo, minsan pa, hindi ko inisip yun yun yung tingin nila. Wow, okay yun Para it becomes not yours anymore. Diba? Unlike sa YouTube, pag pinanood ko, parang ako pinapanood ko lang yung sarili kong video para sa hits Pero sa public viewing, hindi na sa'yo yan Diba? Walang view. Walang million views. Diba? Yun lang. Dahil nga dun sa nangyari na yan, sa technology na pamura din lahat, nagkaroon kayo ng venue for guys like me na mag-show ng sanilang film kung hindi na kayang i-afford yung mga producer and stuff publicly. Kasi iba ang cinema sa YouTube. Iba siya. Iba yung nanonood kasi sa malaking space. Iba yung nandyan yung mga tao. So, laking bagay na marami ng ganyan ngayon. With the rise of digital projection, kung film nun, imagine mo, magkano gagastusin ko para magpalabas, diba? Minsan sa the end of the day, gusto mo lang mag-communicate nga, diba? So, napakalaking bagay na may mga ganitong venues na pwede mong ilabas yung film mo via digital projections. Ngayon, ang kinaganda ngayon is now you can divide yourself between doing something na purely pag free ka, you're just gonna do it just because you can. So, ang sarap din na may ganun kang freedom. And the other side naman, checking the producer and stuff. So, at least meron ng two venues na nababalance. One to give you sanity. The other is to give you money. So, di ba, may perfect balance na ngayon yung mundo about doing things. Yun. So, kaya maganda rin na may mga mas madali nang gawin. Actually, ironically, mas madali nang gawin yung iba, pero mas malaki na yung room para magkamali. Diba? So, dapat, mas malaki yung room para magkamali, pero mas wala ka dapat dahil lang magkamali ngayon So, feeling ko yung challenge. Feeling ko nga, tumaas yung bar Kaya, yun. Kaya, ganun pa rin, di rin mas mura.
I invite you guys to please watch our screening with Mr. Henry Posadas and Mico Michelana and me sa fully booked High Street 8 to 10 p.m. This is an avenue din para kumustahan, mag chit-chat, alam mo yun, stuff that we wanna do is communicate.